Hello guys! Welcome back again sa aking Lee's Tech channel. So, we're back again for another video. It's been a long time na hindi ako nakapag-post ng video at review here sa aking channel. Kasi naman holiday. So, ngayon is meron naman akong panibagong smartphone na i-unbox at i-review dito. And isa na namang ITEL brand, of course. So, kung naalala nyo, nakapag-unbox at review tayo ng ITEL P36. So, ngayon naman is ITEL smartphone pa rin ang i-unbox natin. But this time guys, it is ITEL Vision 1 Plus. And kung makikita nyo nga sa screen, yan yung itsura ng ITEL Vision 1 Plus. Merong image ng phone. Sa likod guys, nakalagay yung specification. So, parang magkamukha lang din talaga sila ng P36, right? And actually, pati yung specifications nila, almost the same lang din. So, kung gusto nyo malaman yung difference ni P36 at etong kanilang ITEL Vision 1 Plus, is panoorin nyo itong video ko hanggang dulo. By the way pala, sa mga hindi nakakaalam, may Christmas giveaway pa rin po ako. Unavailable pa rin po yun. So, sumali na kayo bago pa ako mag-announce na kasi malapit na ako mag-announce, guys. So, good luck everyone. Ayan. So, without talking too much, is magsimula na tayo. Nandito na nga ang box ng ITEL Vision 1 Plus. And kung makikita nyo nga na almost the same lang talaga ng P36. And ayan, so simulan na natin i-unbox to. I-remove na muna natin tong first cover talaga niya. Ayan. So kung makita nyo, ito na yung main box and let's open it. By the way, yung color na meron ako is gradient purple. Marami silang other colors. And papapag nyo sa screen. Ayan. So now guys, i-unbox na natin itong si ITEL Vision 1 Plus. Makita nyo bubungad ang unit guys. Ayan na. I-set aside muna natin to see its other accessories. So here as we open the mini box, makita nyo may free clear case na siya. Meron siyang mga guide, warranties, and kung makita nyo sa likod, nandito yung kanyang pin ejector. Now let's go on sa pinakaloob talaga ng box. Meron na tayong earphone. Kung makita nyo, red and black yung color ng earphone nila. Meron tayong micro USB cable. So, micro USB cable pa rin po si Vision 1 Plus. And, nandito rin yung kanyang 10 watts na adapter. So, wala na pong iba. So, ngayon na puntahan na natin guys yung unit. So, here it is. Kung makikita nyo, tanggalin tong cover. Nandito na si ITEL Vision 1 Plus. So, hindi talaga nagkalayo yung itsura niya kay P36, right? Kung makikita nyo, yung placement ng camera, usong-uso talaga. Yung color niya, guys, ang ganda. So, meron tayong dalawang colors. Sa baba, purple. Sa ibabaw naman, ayan, may pagka-pink. And then, meron din tayong fingerprint scanner. So, maganda guys, kasi na-match talaga ng upper part ng phone na to yung ating damit ngayon. Magaan lang din siya guys. Magaan, manipis, which is I like. And maganda yung frame. Maganda rin yung kanyang disenyo. Light. Bagay na bagay sa mga millennials dyan, lalo na sa mga teens. Ayan, eto guys, para sa inyo. Lalo na sa mga babae. Pero, again, may other colors naman siya. So, kung makita nyo rin, textured yung kanyang design. So, hindi siya prone sa mga scratches and all. Ayan, sa right side niya guys, nandito yung kanyang volume rockers and power button. Sa left side yung tray. So, pwedeng lagyan ng dalawang nano SIM card, isang slot for the SD card. Sa upper part, wala. Sa lower, mayroon tayong speaker grills, micro USB port. So, micro USB pa nga lang po siya. Then, microphone, then 3.5mm audio jack. So, other than that, wala naman na din akong nakikitang difference sa kanyang parts and buttons and design. Let's move on directly sa screen display. Ayan na guys, as you can see, we have here the screen display of ITEL Vision 1 Plus. And kung makikita nyo, so far, okay naman din yung kanyang display. HD Plus lang din naman yung display niya, pero not bad na. Makikita nyo, meron pa siyang water drop design. Yung screen size niya guys, is same lang din ng P36. Meron siyang 6.5 inches. So for me, malaki-laking screen na rin naman siya. So, soft touch din yung kanyang screen. Drawer din siya guys. So, kung makikita nyo, nandito yung mga other icons niya. So, alphabetical order din. So, madali mo lang i-locate. And smooth touch nga and vibrant din naman yung mga icons. Okay din yung pagkakagawa nila nito guys. Yung display talaga, na-amaze din naman ako. And so, here sa kanyang features guys, makikita nyo dito na meron siyang iShare, meron siyang iCast, which is screencast. Same lang yon. Then, meron tayong Do Not Disturb mode. Meron siya nun. Meron siyang screenshot
one hand mode, meron din and float balls. So, kung merong assistive balls sa ibang smartphones, meron din naman silang float ball. Ayan. So, ayan guys, nakita nyo na yung kanyang other features. Now, let's go on naman sa kanyang specifications. So, here's si ITEL Vision 1 Plus. Powered na siya ng 1.6 GHz octa-core processor. And Android 9 pa nga lang po siya. And meron siyang 3 GB of RAM and 32 GB of internal storage. So, pwede nyo naman na-expand yung kanyang external storage via microSD card kasi may slot naman siya dito, diba? Pinaka nagustuhan ko dito din guys is yung battery niya kasi 5,000 mAh na rin yung battery capacity. So, malaki-laki na yon. For sure, ma-enjoy niyo to ng mga ilang oras din. Then, 10 watts na siya. Then, 4G LTE na rin yung kaya niya. And then, when it comes sa kanyang camera, guys, may siyang 8MP sa front and 13MP sa rear cam. Then, yung secondary is for the bokeh effect. So, anyway, ipapakita ko sa inyo muna yung mga features ng camera niya. So, here naman, si Vision 1 Plus, meron siyang portrait. Ayan, maganda kasi may portrait siya sa rear and sa front. Meron siyang other features like the panorama, yes, meron siyang low light din, meron siyang smart recognize, meron siyang HDR, and meron siyang Pro. Wala nga lang siya ng mga slow motion, time-lapse. Ayan, yun lang yung napansin kong wala sa kanya din. So, let's go on naman sa performance. Ayan, so, here makikita nyo yung mga rear camera performance. And guys, in fairness, na-impress naman ako sa rear camera niya. Lalo na kapag well-lit area kasi napaka-vibrant. And malinaw yung rear cam niya, guys. Ma-appreciate mo yung object kasi malinaw siya. Although, hindi ganun ka-decent yung blur effect or yung bokeh effect niya. Pero, yung kuha talaga niya as a whole, malinaw, malinis, and vibrant siya. So, sa low light lang nga, hindi siya ganun talaga kaganda. So, okay na rin for social media uploads. Ayan, so sa front cam naman niya guys, yung napansin ko is smooth yung vibes ng kanyang front cam. Hindi siya ganun ka-decent, hindi siya ganun ka-detailed, hindi ganun talaga ka-clear, kasi smooth yung dating sa akin. Pero, mako-consider ko naman na okay na yon sa kanyang price range, yung performance niya sa front cam. So, wag na kayo ma-expect ng too much kung yung price niya mismo is hindi naman ganun kakamahalan. Ayan, so, pwedeng-pwede na rin sa mga mahilig mag-selfie kasi may enhance naman of course yung skin mo, ayan. Pero smooth nga lang siya guys. And dapat maayos yung pagka-picture kasi kapag hindi maayos, magiging blur yung kuha. Yung portrait, hindi din ganun ka-decent. Hindi ganun talaga ka-emphasize yung object kasi nga hindi naman din ganun ka-intense yung blur. Ayan guys, so ito yung front video quality niya. Kapag nasa sa gabi tayo tapos backup natin is ring light. And ayan yung itsura niya guys. Full HD to, nakaset sa 1080p. And ayan. So, try naman natin na walang backup light. Yan. So, ito yung itsura niya or yung quality kapag wala tayong backup light. So, low quality talaga siya guys. So, ayan. At least nakita nyo na. Ayan na, nakita nyo na yung performance niya. And so far, for me, nag-enjoy naman ako sa testing ko nito, lalo na sa net, yung mag-internet surfing ako kasi mabilis naman din siya, then smooth din siya so far. And siguro makaka-experience ka ng lags ito kapag madami na talagang apps, na mabigat na apps na ini-install mo, maapektuhan na siya kasi 3 GB of RAM na siya. Free naman yung mag-open ng sabay-sabay like Facebook, YouTube, ganyan. Basta hindi lang talaga yung sobrang mabibigat na talaga ng mga app. Yung sa gaming app naman, so far okay din naman yung Mobile Legend experience. Hindi nga lang ganun talaga ka-high yung graphic. But, ayan, makita nyo naman yung performance. Smooth din naman. And hindi din siya ganun ka-vibrant talaga. Sakto lang din yung quality niya, guys. Sa battery performance niya, guys, hindi ako nakapag-shoot ng actual na performance or testing. But sa experience sa kanya, tumatagal naman siya sa akin ng isang araw. Lalo na kapag surfing lang. Like, walang halong gaming. Kasi kapag mayroong gaming, talagang hindi siya ganun naglalast in a day. Pero kung surfing lang guys, is okay naman siya. Yan na, nakita nyo na yung kanyang performance. And yung masasabi ko lang, sa halaga niyang 4,690 is napakasulit na niya. Kasi first,
impressive yung design, maganda, attractive, yung color, yung mga colors na kanang Vision 1 Plus is magaganda. Magaan siya guys, and then manipis lang din. Maganda rin yung kanyang design ng camera. Responsive din yung kanyang fingerprint scanner. So far sa ganung points is para sa akin nasusulitan ako sa kanyang price na yon. Siguro yung cons lang niya guys is micro USB pa siya and Android 9 pa siya. So yung RAM din niya is hindi din ganun kalakihan, pati yung storage. Pero as what I have said a while ago, may expand mo naman yung kanyang storage via micro SD card. So parang reasonable din naman yung performance niya sa ganung price din, sa price range niya. So yun lang yung comment ko sa kanya. The rest of it is okay naman siya. Sa halaga niyang 4,690, parang okay naman din yun na variant. Or okay naman din yun na price range. Ayan, so pwede nyo ito iregalo sa inyong mga inaanak, inyong batang kapatid na nag-aaral pa, or sa, kahit, magagamit mo siya kahit sa mga online class lang. Kasi okay naman din yung kanyang performance din. So, ayun lang guys, nakita nyo na yung aking review nitong Vision 1 Plus or itong ITEL Vision 1 Plus. Ito lang yung mga advice ko talaga. Kapag kasi mga ganitong price range, huwag nyo masyadong expect ng too much yung performance niya. Kasi hindi naman to katulad ng mga tag 7,000 na plus na phone or 6,990 na talagang hanap yung performance. So, medyo babaan natin yung expectation kapag ganito naman yung price. 'Di ba? So, anyway, ayan, nakita niyo na yung aking review. Ano yung maka-comment niyo dito? I-comment niyo lang below. Ayan, so that's it. I hope na nag-enjoy kayo sa aking video. Huwag niyo kalimutan mag-like, i-share ang video na to at mag-subscribe sa aking channel. At kung meron kayong mga komento about dito, comment nyo lang below. May mga suggestions kayo, comment nyo lang din below. Salamat kayo sa panonood ng aking video. See you again till my next video and bye! Mwah!